Hello YouTube! So welcome back sa fifth part ng ating PHP tutorial kung saan pinag-aaralan natin kung paano gumawa ng student system or student management system gamit ang PHP programming language at MySQL database. Sa lesson na to, dadagdagan na natin ng edit capability sa delete capability yung ating student management system, no? Para may edit natin yung mga information ng mga estudyante natin, saka pwede rin tayo mag-delete dun sa mga old records o sakaling mga maling na input ng ating mga user. Okay, so dito sa ating system, nakakapag-login na tayo, no? Saka nabiview na rin natin yung mga information ng ating estudyante. So kailangan lang natin mag-login. Then, pag kinilik natin view, pupunta tayo dun sa details, no? So, gagawa tayo ngayon ng edit button. So, balik tayo dun sa ating code. Dito siguro natin, o dito natin ilagay dito sa bago yung pangalan ng estudyante o yung information. So, gagawa lang tayo dito ng href edit at meron tayong edit.php, tapos meron tayong delete.php. ang nandun siya, medyo pangit pa siya tingnan, kaya lagyan din natin dito ng dito sa welcome message. Yan, para bumaba siya. Dalawang break statement na lang. Mag-alala, no? Sabi ko nga, focus muna tayo dito sa functionality. Saka na natin itatakil yung CSS. Okay. So yung edit saka yung delete, kailangan natin magpasa ng ID, katulad nung pag-view natin, no, dito sa details. Pansin nyo, diba? Gumawa tayo dito ng ID, tapos pinapasa natin sa URL. Pero dun lang sa edit. Kasi yung delete kailangan post method yung gagawin natin, kasi hindi pwedeng get yung ilalagay natin dito, kasi pwedeng yung gawin ng user, pupunta lang sila dun sa delete na .php, tapos mag-type lang sila dito ng kahit anong ID. Pwedeng ma-delete kung ano yung record sa database nyo, no? So, yun ang tatandaan nyo. Pag gagawa kayo ng delete capability, huwag nyo gawing get, laging post. Okay, so sana malinaw yun, no? So, dito muna tayo sa edit. Gawa muna tayo ng edit.php saka delete. So sa edit, logical kung close muna natin to, no? Kukunin ko yung code para nung add, kasi yun din yung form, diba? So, mas mabilis kung ikakopy ko lang yung code ng add. Then, itong query, papalitan lang natin. Okay? So, tingnan natin, no? Pag edit ko, yan, napunta siya dito. Pero, wala pang information kasi wala pa tayong pinapas na ID. Okay, so, dito sa details, kailangan nating magpasa ng ID. Ito, no, para di masyadong mahaba yung ito na type natin. Tapos ipasa natin yung maliit na ID based dun sa column ng ating student list. Yan. Yun, so kailangan na natin ilagay rito yung name at last name based doon sa information or ID na makukuha natin sa query, no?
So, dun sa ating edit, kailangan natin mag-query ng panibago. So, pwede na rin natin kunin itong nasa details kasi yun din naman yun. So, kung i-review natin, select from student list where ID is equal to ID, which is yun. Okay, so meron tayong row. Pwede na natin siyang ilagay rito as value. Type lang natin dito yung value. Tapos PHP echo row first name tapos copy ko na lang to. Ito yung sa gender o dun sa drop down. Yun yung medyo tricky, no? So ID, kasi ID na malaki pala yung tinapat ko doon. So lalakihan na lang natin to. Yan. Yun, so itong user na to o itong estudyante na to, pag tinignan ko yung edit, yun, nandun siya. So pwede ko na siyang baguhin, no? Pero wala pang mangyayari pag sinubmit ko yan. Kasi ang ating query pag sinubmit ay insert. Yun. So papalitan natin siya ng update. So yun na muna, no, bago tayo pumunta rito sa gender. Kasi medyo komplikado yung ano ng gender. Okay, so papalitan lang natin to ng update. Update from student at first name equals to name, which is doon galing, ano, and comma last name equals to L name. Okay, so comma ulit, gender equals to. Okay, so hindi pa tapos, no, kasi pag in-execute natin yan at wala kang dineclare na ID o yung primary key, i-update niya lahat yan ng student list mo. So masugulo yung data nyo, no, kaya kailangan nyo ng where ID is equal to, you know, sure na huwag nyo kakalimutan to. Kung hindi, magugulo yung data nyo. Okay, so pwede na natin siyang i-execute. Tapos yung ating header location, palitan lang natin ng details, no? Then ipasa uli natin yung ID. Okay, so dito i-concatenate natin yung malinaw, no? So, try natin. So Paisley Jane, tapos Bruni Rose, all, no, o Brunis na lang. Okay, so submit. Okay, so may error. So version from. Okay, so wala tayong from. So tingin ko walang from. So ulit. Submit. O yun, so wala nang from. Update lang. Update student list set. Yan, tapos where ID. Okay, so edit ulit. Obviously, hindi ko alam kung anong pronunciation nun. Tapos submit. So yun. Pero yun nga, yung na-update lang ay yung first name sa last name, kasi kailangan
i-check din natin to, no? Okay. So itong gagawin ko ay medyo advanced ng PHP. Yung shorthand ng if statement. Okay. So sa shorthand ng if statement, okay. So paano ba mag auto-select ng round? So pansinin niyo itong option, no? Ilalagyan nyo lang siya ng selected. Yan. So for example, yung female. So pag in-edit ko siya, yung pansin nyo, yung sinelect niya is female. Kasi yun inilagay natin. Okay, so siguro meron na kayong idea, no? Yung short na if statement, ganito yon. PHP echo, then yung close parenthesis, question mark, angle quotation, and close. Okay, so error yan kasi wala ka nilagay na condition. So kung ito yung shorthand na if statement, no? So lalagyan na natin siya ng condition. If row gender is equal to male, yan, wala ni error kasi may condition na. Okay, so lahat ng nasa loob ng open close parenthesis, yun yung condition mo. Then itong unang quotation, yun yung value kung true. Then yung sumunod, yun yung value pag false. Okay, so sinabi natin dito, pag yung gender ay equals to male, unselected siya. Yan na, diretso na echo eh. Selected siya. So kakopy ko lang siya. Email. Yan, so dapat email. Okay. Okay, so ba't naka-mail siya? Try natin yung ibang no? So wala tayong back to home. So ito si Jane Doe. Edit. Yan, so naka-female siya. Tapos si John Doe, yan, naka-male. So gumagana na yung ating shorthand. Okay, so di naman ito masyadong advanced, no? Medyo luma na nga itong if statement shorthand. Maganda lang at naipakita ko sa inyo kasi mas malinis siya tingnan kaysa yung traditional na if statement, no? Kasi kung gagawa ko dito ng mahabang if statement, yun, medyo magulo, or gagawa ko ng function, baka medyo hindi kayo makasunod, or yan lang yung pinakamadali para sa mga drop down, no, na approach. Kasi kung ano yung last, yung value niya, yun lang yung isa-select niya dito sa option. Okay, so sana malinaw, no? Okay, so pag in-edit natin, okay, so napansin natin wala pala tayong back, no? So doon sa details, nalagyan ko na lang siya ng additional dito, back. So yun, yung kaya pala kanina si Halsley ay inedit natin naka-mail kasi kanina nagsasubmit na pala tayo doon sa ating edit, no? Nagsasubmit na pala tayo ng gender. So kung ano yung na-select doon, yun na yun. So, babalik lang natin siya ng female, then submit form. So yun, then edit lang natin to ng submit, no? Mas logic. Name ng button natin, update. Okay, then ano pa ba? So edit, update, yun na. Dito sa detail, siguro lagyan natin ng konting dagdag na pangalan is a, lagyan natin yung gender dito para alam natin kung na update ba yung ating
gender talaga. So, gender. Email. Tapos pag in-update natin, update, yan, is a mail. Okay, so nag-update na tayo. Meron na tayong update form. So next natin ay yung delete. Okay, so sabi ko nga sa inyo, dapat itong delete ay nasa loob ng or isang form. Dapat siya form post. Yan. So, dapat yung action niya pupunta na ngayon sa delete. Yan, delete.php. Tapos ito papalitan natin ng button. Yan. Tanggalin ko na to, no? Tapos ito po. Tapos siyan ay type submit. So dapat nagsasubmit na yan doon, ano? Pero ipapasa dapat natin yung ID. So try muna natin kung nag-delete. Delete. Yan, napunta na siya doon. So medyo pangit tingnan, no, yung delete button. So okay lang yan. Sabi ko nga sa inyo, try natin itong ipasok dito, no. Huwag tayo masyadong mag-focus muna sa CSS o dun sa itsura. Ayun. So pag in-edit mo, kinlik mo itong edit. So yan, okay. Tapos delete na, punta sa delete. So sabi ko nga sa inyo, kailangan natin ipasa doon sa delete yung naglalagyan natin ng name. Kailangan natin ipasa doon yung ating ID. Okay, so input text, name natin yung ID, value niya yung mismong ID ng ating okay, so yun na, no? Tapos delete. So dapat i-verify natin dito sa delete page dapat na kuha niya yung ID na yun. So wala akong echo. Yun, ipapasa natin doon yung ID. Pero pansinin nyo, no, pag pinarint R ko yung so meron tayong delete, tapos meron ding ID. So tandaan yung delete na yon, no, kasi kagandahan yung delete na yan, i-check natin na if is set na-detect natin na galing talaga sa delete form yung ating post. Ay, nasa na tayo? Yan. Naggaling talaga rito, ito, yung name natin na delete. Saka natin na-execute yung query na delete. Kasi sure tayo na nanggaling talaga doon sa form na yon, ano. Pwede rin naman na lagyan natin ng name yung form. Dito sa edit, pwede natin lagyan ng name as a details pala yung form, para yun lang dalawa ang ating kukunin na sure tayo na galing sa form na to at napindot yung delete. Pero sa ngayon, ito munang delete na name ang ika-capture natin. So pwede na tayo mag-query ngayon ng it. So yung ID natin is equal to post ino, kasi galing doon. Nalilito na ako dun sa ating file, ano. Sensya na kayo, no? So ID na
Malaki pala. Kuha na tayo ng query ulit. Nakakalimutan natin include yung connection saka yung con function. So, tayo gumawa ng query which is delete from student list where ID is equal to ID. Query natin siya i-try. So si Jane Doe, dapat pag dinilit ko siya, delete. Yan, so balik tayo dun sa ating wala na si Jane Doe, na-delete na. Okay, so sure na tayo na nagana yung ating delete button, no? So kailangan lang natin siyang lagyan ng echo header. Yun yung location ulit, i-redirect natin sa index. So itong 1,000 na ID delete. So yun, nawala na. Okay, so pwede na natin ngayon, siyang sa details pala, no? Pwede na natin siyang gawing hidden. Yung type ng, kasi pansinin nyo, no, kita yung ID. So pwedeng baguhin niya nung ating mga user. So gawin natin siyang hidden para hindi na siya nakikita. Ayan. Okay, so yung delete button na yun, pwede naman natin siya ding i-hidden. Mag-if statement lang tayo dito ng i-check natin if yung session ay equals to admin. Pero di ko na yung gagawin kasi admin lang nakakakita nito, diba, no? Pero kung gusto nyo pang expound o gumawa ng multiple access type, pwede nyo gawin yun, no? I-hidden nyo yung button na delete at ililitaw nyo lang sa admin. So sige na nga, i-example natin. So if session equal sa administrator palang lalabas tong button na to. If is set so kulang ako ng hindi na pala kailangan ng if set, kailangan lang yung access. Kung yung access ay equal to administrator, saka lang lalabas yung delete button na yon. Okay, so sure tayo, no? So ganun lang. Pero kung mga power user or kung mga teacher, ganun, na ayaw yung magkaroon ng delete, pwede yung mawawala na siya, no? Okay, so yung system natin pwede na mag-edit, tapos pwede na rin mag-delete. Nakapag-delete na rin siya. So ang next natin sa susunod na video ay kung paano naman mag-search. Okay, so sana naintindihan nyo o nagustuhan nyo itong video na to, no? Kung nagustuhan nyo, please hit subscribe and like, so para updated kayo dun sa ating
lesson. So maraming salamat.